Kawanan boy. Kawan ni ating kong. Pasol ko ato eh. Huwag kang mag-alala. Mahanap din natin si ading mo, Andres. Sweetie Pie, manlibre ka nga. Sayang kasi yung 1,000 ko nung nakaraan. Nalaglag. Ukis ti Sabana. Badi nga tao di napilot ni Andres. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ala ba, kayan mo! Nali, kinato nato ipipit kun, baka bumla datoy. Sweetie Pie, kanina pa kita napapansin. Kanina ka patingin ng tingin sa dayamihan. Ano bang meron doon? Saan ka pupunta, Sweetie Pie? Iba yung kutob ko eh. Diyan ka lang ah. Ukis ti Sabana. Naspakin. Ayan mo, Andres. I need your help. Oh, bakit nagmamadali ka, Andres? Si Mitring, nawawala gunyang. Ay, sa wakas. Thank you, Lord. Dumating ang light and shining armor ko. Hala, bakit? Tara kay Baak. Ano na mga kastakastaan? Problemado tata. Matim nakita natin ko Baak. Maday mo, Andres, ang mga nakita ni ading mo. Atsyang! Bakit ano yun, Andres? Kalding yun. Nagatsing. Kitang-kita nga nagatsing nga day. Andres, di ba may trabaho siya? Oo, may trabaho siya. Pero day off niya ngayon. Kaso, kanina nasa bahay siya, bigla siyang nawala. Baka nakumawa yun. Nakumaw. Pwede ito yung taltalon nga sa pulin. Dapat di kalsada. Baring hanpay nakadayo aji ng alakan niya na. Tama si Sweetie Pie ko, Andres. Tara, hanapin natin siya. Baka hindi pa nakakalayo yung nanguha sa kapatid mo, Andres. Ba, kayan mo! Nala, pirmi kunot na gito'y kuto nini. Kabibaw pa yata ipipit kun. Win Andres. Baka madipay nakadayo ajay. Hintayon. Sige, Raul. Kadwa na ka sa pulo na. Tara. Hoy, Sweetie Pie! Ano pang ginagawa mo dyan? Halika na! Oo, andyan na. Pasensya ka ng Mitring. Hindi pa ngayon ang tamang panahon. Madikit mamanigun niyang kasi ka nang ayam di lato-lato. Ala, Baak, sorry, madi ka maura yun. Ba, kayan mo. Excited ako pa yung mag-surprise mo eh. Bilang ako 20 baak, naawang kapay ko, gawid ako. May isa, dua, talo, upat, lima, enam, pito. Bala ka man dito. Pinagbigyan ka lang nga rin na iyapanak di karamyanon. Oh, what nangyari?
Hala, awang ko nga pasama kinimitring. Tawanan boy. Tawan ni ating kon. Pasol ko ato eh. Huwag kang mag-alala. Mahanap din natin si ading mo, Andres. Hay, sa wakas, sadakan. Apayading, napnapa naman nga eh. Tati kami pa'y madandanagan ni Manong mo kanyam. Hala, ano nangyari kanyanan nga eh. Yan, nakabaybag na mga sagot ron. Lalakay! Ang pay ba kahit? Arot ni ading mo, nagawid kan. Ano, Andres? Sino yung tumawag? Asawa ko gunyang. Nasa bahay na daw si Mitreng. Ay, buti naman kung ganun, Andres. Sige, dyan na kayo. Tingnan ko muna si ating ko sa bahay. Salamat ha. Sinamahan niyo ko sa paghahanap sa kapatid ko. Wala yun, Andres. Ang laki ng naitulong mo sa amin ni Baak. Di ba, City Pie? Ay, wait. Ay, oo, tama ka, Sweetie Pie. O sige, dyan na kayo. City Pie, manlibre ka nga. Sayang kasi yung 1,000 ko nung nakaraan. Nalaglag. Isti sa bahanan. Ba't di nga taa di napidot ni Andres? O sige, Sweetie Pie. Sagot ko naman ngayon. O sige, tara na. Undan. Kalugong ka, makaguri ko ka.